Ito yung kinuha natin na tabagwang. Okay. Luto na mga kasinag. Ayan na, oh. Panalong panalo. Tapos sasamahan nyo ito. Mga kasinag, good morning. Naalala nyo pala mga kasinag ito? Oh. Ito yung kinuha natin na tabagwang. Ngayon pala mga kasinag, natabag na namin ito. Kung saan ay parang pinasukan na namin. Ngayon mga kasinag, lulutuin na namin to. Kailangan mga kasinag, aalsan nyo ng puwet ganito. Alsan nyo lang ganyan. Oh. Ganyan lang ano nito mga kasinag. Oh. Masarap ito mga kasinag, sigurado maglalaway kayo nito. Charan! Ito na mga kasinag, natapos na natin tagkala ng puwet. Ngayon mga kasinag, kukuha naman tayo ng laing. Kung tawagin ay ano, yung gabi. Kuha tayo. Diyan muna yan at lilinisan ko yan. May tanim ako ditong gabi mga kasinag. Ito, nakita niyan. Ano yan, puro laing. Tanim ko yan, tapos may kalabasa pa oh. Tapos hindi pa nalaki. Nakuha tayong laing. Pag ako nagugulay kasi ng laing mga kasinag, ang kinukuha ko lang ay dahon. Hindi ako nagkukuha ng paklang. Kasi ayaw na ayaw ko ang paklang. Ang gusto ko lang sa paklang mga kasinag, yung ano siya, yung inaadobo. Yun lang ang gusto ko sa paklang. Aadobuhin mo, lalagyan mo ng kalamansi. Yan, gustong gusto ko yan. Pero pag sa gulay nagagataan, ayaw ko nang may paklang. Gusto ko dahon lang. May mga bunga pa lang ano ito. Naragnita? May bunga talaga yan, ayan oh. May hinog na oh. Ito ang kagandahan sa probinsya mga kasinag. May tanim ka lang na gulayin, hindi ka magugutom. Pero may tanim ko ng ano yan oh, gabi. Ang lalaki. Malalaki, matataas. Pwede na to? Ano? Hindi. Okay na to. Ito pa magkakadakol-dakol mo. Yan. Saka ito. Pasunod. Paluman oh. Yan. Ayan mga kasinag, nakapanguha na tayo. Himay-himayin ko muna to, tapos linisan ko yung ano, yung na ilasan natin ang puwit. Tapos lutuin natin to. Ngayon pala mga kasinag, may update pala ako sa inyo. Yung alaga kong kalapate. Oh, andito. Ayan oh. Asa na? Ayan na mga kasinag oh. Ay. Ay. Dalawa na itlog nito mga kasinag. Pati itong isa na yan oh. Yan oh. Kaya natutuwa ako mga kasinag dadami na yung alaga nating kalapate. Ayan na, lumipad na yung isa. Ayan na. Diba? Kailangan tingnan natin.
himay-himayin. Ganyan lang mga kasinag. Ito ang masarap na pananghalian namin. Tapos sasamahan natin ng maraming sili. Natapos ko na mga kasinag, ayan na. Nahimay-himay na natin mga kasinag yung laing, yung gabi. Kung tawagin, ito na. Ayan. Magbabalat naman ako ng niyog para ipaggata dito. Tapos si Mrs. mga kasinag, ayan, madilim, pasensya na kayo. Nililinisan naman niya yung tabagwang natin, yung suso. Ayan, kinakalog niya. Kailangan kasi kalugin yan mga kasinag para mawala yung mga shell niya. Tama itong dalawang buo na ito mga kasinag, ipang natin, ipang gata. At kudkudin na natin ito. Magkudkud muna tayo mga kasinag ng panggata. Itong gagata natin mga kasinag doon sa tabagwang. Pitay. Nakain ka dyan? Ayan si Pitoy mga kasinag. Pitoy, ha? Hindi kaya tag-paralyze ngayon, Pitoy. Pitoy, hindi ka nagpunta sa bulod. O yan, o. Ayan mga kasinag, gagayat na ni Mrs. yung sangkap, yung luya, bawang, sibuyas, tapos yung suso natin ito, yung tabagwang. Sinalang na rin niya yung kawali natin na may laing. Ayan ang mga kasinag. Ang kulang na lang yan mga kasinag ay sili. Kukuha tayo ng sili. May sili ako ditong tanim. Dito mga kasinag, may tiyatago akong yaman sa loob ng bahay kong ito. Ito ang aking kayamanan. Charan! Ayan! Oh, naubos ang bunga! Safe na safe yan mga kasinag. Yun, yan, panalo. Yun. Yan, di ba? Mahina ng bunga, may nagprakuha yata dito. Parang may nagputi ng aking yaman dito, Ito ang tiyatago kong kayamanan dito mga kasinag. Sili. Yun, may mga katago, may mga nakatago. Yan, mga nakatago. Panalo. Yan. Nalaglag. Uy, nalaglag. Uy. Diba? Yan, sili natin, Panalo ito mga kasinag. Okay, ito na. Yan. Tapos may tanglad. Ayan, Yan, panalo. Kailangan luto-lutuin muna natin mga kasinag itong laing. Itong gabi. Bago natin ilagay yung tabagwang. Kasi madali lang maluto mga kasinag ang tabagwang. Kailangan luto-lutuin mo natin yan.
Uy, gana. Yan, lagay na natin yung rekado mga kasinag. Tapos, ilagay na natin yung ating tabagwang. Ayan. Okay. Tapos, haluin natin. Haluin natin mga kasinag. Kasi ang suso mga kasinag, madali lang itong maluto. Kaya inuna nating lutuin yung laing, yung gabi. Kailangan unang maluto yun. Kasi pag inilagay mo agad yung suso mga kasinag, tapos yung laing, dadami lalo ang sabaw. Gawa na ang suso, nagtutubig pa yan. Pag nag-iga-iga naman ito mga kasinag, saka naman natin lalagyan ng liputok. Yung tunay na gata. Okay. Ayan ang panalo sa lahat. Yung nilagyan na natin mga kasinag ng liputok. Ayan. Yan ang tunay na masarap mga kasinag. Yan ang tunay na gata. Yung sinasabing liputok. Yan ang nagpapasarap yan. Tapos lalagyan natin ng maraming sili. Ay panalo. Pagka ganyan mga kasinag na nailagay nyo ng liputok, wag nyo pong tatakpan ha. Pag kayo nagagata, wag nyo tatakpan. Gawa ng lalabnaw. Magiging malabnaw ang sabaw pag tinakpan nyo. Kailangan pag nilagay nyo ng liputok, nakabukas lang. Okay. Luto na mga kasinag. Ayan na oh. Panalong panalo. Yummy. Dito na mga kasinag oh, yung niluto natin na tabagwang. Panalo. Dito ako kumain kasi mapresko dito eh. Mainit kasi sa loob. Ganda yung mga kasinag. Tatanggalin nyo yung parang ano, yung parang takip niya. Tapos yung laman niya, ito na. Yan oh. Yan oh, yan. Oh, di ba? Sarap. Tapos sasamahan nyo ito. Ganyan lang pag kumakain mga kasi nagsisipsipin nyo lang. Ano? Basta tatanggalin nyo lang yung ano, yung parang takip niya. Di ba panalo? Ang sarap mga kasinag. Ang sarap ng ating pananghalian. Tapos may kasamang sili.